Ada kami, manan nga FDD, amang liwliwa, ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagpipingatek, tay nga Ilocano. Ada kami manan karubaw. Shortcut balong pagbeat. Kasama nyo nakapsut sa ating audio ta. Anyway, good afternoon everyone. Anya man na po ti puprayan nyo tatangkan ito. Wag lalo da kitay manarimaan na pong agidul-tulin ulit. Da kitay nilabaan na. Kalapasan ngayon sa lapay tatay bigat. Pandaman isubsublin apo di unag tibalay ta agarbis manan. Lagi na dumamot i-dryer da. Di pa nakapampamaga at itaman ti apo ito tudon apo. Talagang sir dyan tayo. We are blessed adala tati tanom. Basta tiyempo December kasta kaming kayo. Ngamahan lang ko mga sumubsubra apo. Tanakataduunay iti anatin na pinsalan iti napinpinsalan. Apinan anom? In switch to classic mo? Kaya kasana naman ang tatay. Sige, barbaro aja nga style. Anyway, kaduanta kami apo iti las udmanen iti talong nga oras. Nga napnapnuhan na namsak iti sonata ni Edkan Biag. Dito lang apo, 98.5 IFM. Iti Idol tayo nga FM. Kata iti nga rod apo, ti Idol yung June Seriales kan. Idol John Mark Pastor. Yan, kata kiti manariman na po, bibuya kata kami iti Facebook Live. Good afternoon, kinikap sa kabagi sa Lani Salcedo, iti HRMO ti LG Ramon, kastamit kini Kabagis Minda. And ni Manang Evangeline, have a blessed Sunday, Idol. Kuna na happy holidays. Hello Karuba, happy Sunday from Ma'am Robilin. Robilin. Sino nga Robilin? Ni Ruby. Okay. Kat dagiti doon pa ni kabsat na alis ali kayo. Ngahan lang apo nga dito Facebook man agbuy agdingding agpay ti radyo masak paminsan. Greetings kita kiti patang nga taga-Echage. Makasta nga fugab nikaw atanan ko na. Ni Manang Edna and Elmer matfadjay Eva Beach, Hawaii. Good afternoon kada kayo and dandanitan agawid iti Pilipinas. One. And sino pa Christina Ringor Miranda, naimbag nga oras tayo amin mga idol. Watching from Dubai, UAE. Pa-shout out po, kuna na. Divina Madriaga, naragsak ka na lamiis nga Domingo yo Karuba, watching from Muscat, Oman. Naimbanggal daw kanya yung mga idol. Kan Karuba, advance Merry Christmas and prosperous New Year po. Kan kastamot iti family Aris, Dialeg, iti Tabuk. Watching here in Singapore. Hi mga idol, blessed Sunday to all. Happy holidays and Merry Christmas po to everyone watching from Jeddah, Saudi Arabia, from Rachel Dumrigue. Yes, kaarubang arod. Sakbay nga itultulit at bumasa katagiti manarimaan nga mang ipatpatayab. Iti mensahes na apo, iti official text line tayo. Zero na, mo dito. Mo di text line 9. Nga nakakabil. 0917. Hindi ka mo. Nalipata. Nga rod, sagutan ta kayo may isang sonata. Kabayatan ti ingkay intay panag birbiro. Katagiti dumapay nga i-plug into damdama. Nagdadadan luwati mata kapusaan ay nagpait panagbalkot mo nagsakit agdardara daytoy pusok ti ut-ut na ay napukaw panunot ko wag taw-tawa-taw. What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong.
my love, agsubli ka. Agsubli ka, dito'y na. Kaasyan na, kaasyan na. Kaasyang puno nga ayan. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Wow, talaga mo. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, agsubli ka. Agsubli ka, dito'y na. Kaasyan na, kaasyan na. Kaasyang puno nga ayan. Kaasyang puno nga ayan. Kaasyang puno nga ayan. May nakapsot? Wan, Gor ka man? madi nga ma-feel. Sige, kastalata nga ro din walang medyo. Ay, dadya yun eh. Pindodan, dadya. Kaya. Wala nga misteryo din dyan ka. Anyway, kung nanini ng Avelina Flores Bartolome, iti Ramon Isabela. Good noon to both of you. Greetings to Manang Lerina and family. Norilyn, Imelda, and Melody of Hong Kong. Hong Kong. Oh, Hong Kong, Dagijay. And Manang Aida, you are 30 minutes late. No, you're just on time. And Keith Esteban is watching. Good afternoon, Ading. And of course, our Sangguniang Bayan member Gigi Guys ng Boy is also watching. Good afternoon, Apo. And Catherine Gutierrez sa Doral. Eugenio is also watching. Alright. Dagiti lang onay. Ayan, Ata nagpupag bagyo. And dagiti tumapay nga taga San Sebastian. Idi, we have Manang Imelda Cayetano Dionisio. And sino pa dyan may sa tatay nga taga San Sebastian dito nga nakita ko. Ni John Cereales. One, dapat may isa. White. Ako. Awan. White. And our former Mayora, Ma'am Edith Tabag is also watching. Oh. Ni Kabagis Ella Martin. Ayan. Kita ka San Sebastian Tamar. And of course, Agro-Batak na mapanji munisipyo to monitor jay pinag-install iti booth ijay registered registered concessionaires iti first ever LG Ramon Municipal Bancheta kung na nato ni Kabagis Lani. So that means kaya na nga i-promote tayo. So kayo po tiba si Relax. Dati opening, soft opening na ito no Monday. Nabigat. Nabigat. Alas December 6 ba? Alas 6 ba? Alas 5. 6 p.m. ijay sangot ti munisipyo iti first ever municipal bancheto iti Ramon. And performing live tomorrow DJ Apo is yours truly Idol June Cereales kan Idol John Mark Pastor. Wow. May kayo Apo rumaman kada kiti na dumaduma Apo nga makan dijay. Anang atati ko dijay. Sakit ko nga ramanan dijay nakita ka nga signal dijay. Anang ata ramanan data signal. Dagi wire na. Wire na. Signal TV. Anak ko na ni Novelin Takadena Castillo Balong. Hello po, duos. Pabati naman po sa family ko dyan sa Difun Quirino, Castillo, and Takadena family. At sa mga anak ko, Mark Anthony, si Mark Alvin Corpus na mag-celebrate ng 12th birthday bukas. More power and Merry Christmas po. Watching from Alcobar, KSA. Para ni Chris John po na yun. Ang Bangal daw FDD. Pabati kami ni Lionel. Ano to batab? Ba? Bauyan nga paborito na Jesse Siwit. Nga tayo kini Eshikel. David Trinidad di Pangasinan. It's me CJ from Taichung, Taiwan. Para kasi si Siwit. Chichiwit. Si Siwit. May request mo lang din ating kung Annabel Cereales. Ito isang kansyon ng taman for our first part. So natang na puluan si Siwit nga isumot ng tinagbalin nga favorite di apayaw po din nag-concert kami. In fact, nagpintas din naramid ng
production di jay wenno dati choreography na dati nga sonata. So nga orehan nga Ilocano apo ay ket ayatin tayo met tapada tayo met lang apo nga Pilipino ti makin kansyon dito ay ang arod sumara tayo ti sisiwit ka ba. And of course, please feel free to share our videos. Awat ton dinukmaat unka ay ayaman intaruk taamaat sisiwit unaata nukat no kamanyo to kayan na imayo isunga amaan nyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawa at bora-borong ko. Sumurag noog kumanyo tasakon di ng paamo. Agtod-todo mo rin. So, anyway, umay kami apo tamtama dita da Barangay District 2 dita apo sa digdi District 2 Kawayan. Nasa di District 1. Sa di District 1. District 2 ka ba District 3? Okay, see us live tamtama apo dita Community Center and we'll be there together with the RMN Boys and Girls. Dagiti Alright. idol tayo apo dito istasyon. Imoy ko binisita, igaw di supot na. Nangitlog si Dawa, maam-amaan siya. Nubi uniyo maam-amo, mampakada kayo. Tapno maagaman nyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawa at bora-boron ko. Sumurag noog kumanyo tasakon di ng paamo. Sisiwit ko, sisiwit ko, Ay, niya dito nga sisiwit mo ay. lulumawa at bora-borong ko. Apay nga min, tadim nga ibati. Sumurag noog kumanyo tasakon di ng paamo. Okay. Nasapsapat tayo ngayon ang istasyon tayo. Dati 12:15 plugging tayo. So, agsubli kami abo. Kalpasan kami pamumiti istasyon may.